Okay, so again, good evening, everyone. So let's start with our discussion for this evening. So, which is the chapter 4 of our module about data relationship. So, pag sinabing relationship, ito yung relations of different datas on our database or syempre dun sa table din na create natin. So, paano ba natin masasabi na konektado sila sa isa't isa? Okay? Ito. Kaya sige lang Sibok. So malakas daw ang ulan sa kanila sa Batangas. So ingat na lang po. Keep safe. Okay. So first, let's discuss the normalization. So pag sinabing normalization, it is the process of organizing the columns and tables of a relational database to minimize data redundancy. So ibig sabihin, para masabing in a normalized form, yung table natin, so talagang dapat very organized. And then also, iniiwasan natin yung pagkakaroon ng redundancy of data. Okay? So also, it is the process of splitting data across multiple tables to improve overall performance, integrity, and longevity. Ibig sabihin, para masabing nasusunod natin yung process ng normalization, dapat we are able or dapat nagkikreate tayo ng multiple tables. So wag nating minsanin lahat ng data sa isang table lang po. Okay? Kasi kapag lahat ng data na i-record natin or i-store natin doon, nasa isang table lang, magkakaroon nga yan ng redundancy and inconsistency. Okay? So mas maganda na we could split or separate different yung magkakasamang data sa isang table or create tayo ng multiple tables then pagsama-samahin natin doon sa mga yun yung magkakaparehas na data or yung related data kumbaga. And also, this includes creating tables and establishing relationships between those tables according to rules designed both to protect the data and to make the database more flexible by eliminating redundancy and inconsistent dependency. So yun nga, tulad ng sinabi ko kanina. So para maiwasan natin yung pagkakaroon ng redundant ng data and also inconsistent. Okay? Ulit-ulit, tapos mali na yung spelling. So, pwede tayo mag-create ng multiple tables, then we're just going to call. Or kung kailangan natin sa isang table, yung record from other table, we're just going to input the foreign key na tinatawag. So, mamaya, I'll explain what is that. Next, so ito yung example ng a bad or a not good design of a table on your database na kung saan, ayan, so lahat ng records, for example, let's say, nagkaroon ka ng point of sale system. So alam niyo na pag sinabing point of sale system, di ba? Records ng transactions na nangyari or yung mga ginagamit sa cashier. For example, so ayan, sa isang table, ang kompleto na lahat. Nandiyan na yung name, yung address, yung product, yung quantity, yung price, total transaction, and then mapapansin nyo, inconsistent and redundant. Then syempre, hindi lang redundant, inconsistent pa. Kung papansinin nyo yung record ng itong yung Ethel, so yung may ID na 1 sa 3, so same person lang sila pero magkaiba ng spelling, inconsistency. Tapos redundant din. Okay, so ganun din dito. Mapapansin nyo, same product lang pero mali yung spelling. So, ang pangit tingnan kapag ganyan yung ginawa. So, how are we going to do that? So, pwede natin kasing yung mga fields na yan, pwede natin yung split into different tables. Okay, so for example, ayan po. So, here's the diagram of showing the or having a normalization on your database na kung saan sineperate into different tables yung mga data na nakalagay kanina dito. And then, syempre, yan, mas nadagdagan pa. Then, mas kompleto, mas detailed. Okay? Na kung saan, yan, may first table tayo about customer info. So, kasama yung first name niya, last name. So, ibig sabihin, imbis na yung buong pangalan niya ilagay natin sa isang field lang, ginawa dalawang field. So, pinag-separate natin yung first name and last name.
So mas ano yon, mas efficient kasi yon. So lalo na kapag if you want to organize or if you want to sort it by first name or last name, so mas madali, di ba? Kumpara naman dito sa unang table na magkasama yung first name and last name. So medyo mahirap siyang sort. Paano if you want to sort it by last name? Wala na. Okay? And then also, yan, so address and then phone number and other details about customer. Next, so we also have second table na kung saan nandito naman yung pinakang transaction na ginawa ng isang customer. So ano bang in-order niya? I mean, kailan pala, transaction date, quantity, gano'ng karami, and then yung pinakang total. And then dito, mapapansin itong dalawang naka-highlight. So tinatawag yan as foreign key. Pag sinabing foreign key, ito yung pinakang ID na nanggaling dun sa table or sa pinakang primary key ng table. So kung papasin nyo, yung customer ID, so nagde-define niya or related yan dito sa customer table natin. So baga ang input na lang dito is yung mismong ID nung user, hindi na yung isang buong pangalan niya doon sa field na yun. So ID lang, automatic, alam na, or kung may ID na 1, yun yung specific person. Okay? So hindi na magugulo yung record. So ganun din dito, so meron tayong third table, so about sa product naman. So tapos meron din siyang ID, then product name, and then price, then yung product ID, so magsaserve din siya as foreign ID on this order table natin. Na once na nagkaroon ng transaction, yung let's say may ID yung product na 2, so automatic, mapupunta yan dito. Okay, so for example, pakita ko rin yung database ko. So yan. Ano sir pang inventory system? Ganun. So pag inventory, parang ganun lang din na inihiwa-hiwalay nyo. For example, sa inventory, magkakaroon ng tawag doon? Wait lang. So siyempre pag nag-inventory, di ba may info din kung sino yung nag-inventory. So para magkakaroon ka ng table for the person or authorized person ng mag-inventory. And then meron ka another table for those items. And then siguro pwedeng dalawang table lang kapag gano'n. So since inventory lang naman. Or pwede rin transactions or kung kailan. So separate. Kumbaga dito yung product gagawin mong mga items. Tapos dito sa transaction kung kailan nag-conduct ng inventory. Tapos sino-sino yung dito? Sino yung nag-inventory and then ano yung in-inventory niya. So automatic mag-input dapat dito sa pangatlong table or sa parang inventory table. Okay? So yung makikita nyo nga sa akin, so meron tayong tatlong table, customer, so lahat ng info sa customer yun lang nandyan. Sa product, so lahat ng product nandyan. Pagdating sa order, so lahat ng transaction na nangyari, including the date, quantity, total, and then kung mapapansin nyo, meron ako ditong last 2 columns na kung saan naka-indicate yung mismong ID ng product from table ng product. And then also, yung ID ng customer from table customer. So, ibig sabihin, let's say itong pangalawang record dito, itong customer na may ID na 4. So, kung hanapin natin dito sa sa table ng customer, so si Ian yon. Okay? So, hindi na natin kailangan pang-input yung mismong pangalan ng customer. We're just going to input the ID. Then, mas madali na. So, mas consistent pati yung data. Okay? Pero ask ko lang sir, yung sa total, parang hindi, paano pa ipaganahan yan sir? Yung mag-a-add yung total. Naglagay ng ng commutations. Okay? So, medyo nagulan ako dun sa dito. Pag-create ng formula, ayaw gumana dito sa gamit ko na version. Okay? Pero yung kanina, parang may total siya sir eh. Paano kaya pinapagana yung ganun sir? Wala naman. Wala rin tayo. Ito lang yung may total. So, if you want to have formulas, automatic computations, so, mangyayari kasi niyan, Kunwari sir, nag-purchase ako ng dalawa, tapos yung price is yung $2, ganun. Dapat mag-equal siya ng $10, ganun. So wala lang kasi nilagay na formula dun sa table na in-example ko. Pero pwede kasi kayo maglagay dito. For example, let's make orders. Product total, ito. Meron ditong field. Ayan. Okay sir. Okay. Calculated. Tapos automatic
dyan nyo ilalagay yung formula. Parang Excel lang din. So yun nga lang hindi ko magawa dito kasi I don't know kung may problem sa version. Medyo malalim to, sir. Ha? Medyo komplikado pala sa calculator, sir. Hindi yan, fine. Siguro sa version ko lang talaga. Or nag-error kasi. Ayaw niya Sige, sir. Sige. Okay, so try nyo na lang din. Basta dun lang naman yan. Okay? Next. So, ano muna tayo? Diretso tayo sa discussion. Next, so sa ano nga, sa normalization, so pwede tayo magkaroon ng tinatawag na data relationship or kumbaga yung relation ng different data, ng iba't ibang data from different tables. So, relationship works by matching data in key columns, usually columns with the same name in both tables. So, using the primary and foreign key. So, in most cases, the relationship matches the primary key from one table, which provides a unique identifier for each row with an entry in the foreign key in other tables. Ibig sabihin daw po, pwede tayo makapag-create ng relation between two tables using the primary key. And then gagamitin din natin yung primary key papunta sa susunod or dun sa pangalawang table. So kapag nasa pangalawang table na siya, tinatawag siya as foreign key. Kung babalikan natin yung table ko, for example, so yun nga, di ba? Ang pinakang primary key ko dito sa table ng customer is itong cost ID. So may kanya-kanya siyang unique ID. Kaya tinawag siya as primary ID or primary key. And then once na itong mga ID na yan, ginamit ko sa ibang table, which is dito, sa table ko ng order, tatawagin na siya as foreign key po. Okay? Na magde-define kung sino yung customer na nagkaroon ng transaction. Okay? So, ayan. Next. So, there are several types of data relationship. So, bali tatlo yun. First one, meron tayong one-to-many. So, one-to-many relationship is the most common type of relationship, in which type of relationship a row in table A can have many matching rows in table B. So, pwedeng yung isang record natin from first table, pwede siyang magkaroon ng multiple match or multiple matching rows into the second table. Kaya tinawag nga na one-to-many or one is too many, kumbaga. So, pero, in vice versa, hindi pa pwede. Kumbaga, row in table B can only have one matching row in table A. So, for example, ayan. So, let's say dun sa table ng customer saka orders. So, it has it have a one-to-many relationship wherein each customer can place many orders, but each order comes from only one customer. So tama naman, di ba? Na yung isang customer, pwede siyang magkaroon ng multiple orders or multiple transactions. Pero ang isang transaction or isang order, so dapat isang customer lang. Tama? Okay? So ito rin, example. Ayan, para makita nyo. Ito yung example ng one-to-many relationship. So sa table ko ng customer, so meron ditong plus button kasi nakapag-create na ako ng relationship. Mamaya papakita ko kung paano. So, ayan, once na kinilik yung plus button dito sa may gilid, automatic, yung isang customer, so meron siyang tatlong transaction. So, masasabi natin siya as one-to-many relationship. So, syempre, itong transaction na yan, galing yan dito sa table orders. So, nakakonect na lang kasi. Okay? Kaya automatic nag-appear na dito yung mga records para sa kanya. So, for example, ako, nagkaroon ako ng transaction within this date and then iba't iba yung product din also na pinuha. Okay? Next. So, ito yung pinakang diagram ng one-to-many relationship or example lang pala ng diagram na kung saan yung mismong customer ID is connected to the next table or dun sa order table natin. So, nagsuserve siya as foreign key in this table sa order. Okay? Dami pala nasa pending, sorry. Next. Another type of data relationship is the many-to-many relationship. Ibig sabihin, both sides can have multiple records. Kung saan, yun nga lang, in many-to-many relationship, a row in table A can have
many matching rows in table V and then vice versa. Parehas. So, pero nga lang, you can create such relationship by defining a third table called as a junction table. So, whose primary key consists of the foreign keys from both table A and table B. So, para makapag-create tayo ng many-to-many relationship on our database, so kailangan meron tayong kailangan magkaroon tayo ng tinatawag na junction table or parang pinakang pangatlong table. Okay, para mapag-connecta pa yung dalawa. So for example, so customers table and the product table have a many-to-many relationship. So that is defined by one-to-many relationship from each other of these tables to the orders table. So for example, wait lang. Okay. Kaya pala ang daming pending ko bigla. So late daw sila, nag-out. Sige po. So yun, for example, ito yung example ng diagram ng many-to-many relationship. So makikita nyo, meron akong tatlong table dyan. So first table ko, customer. Then second table ko is product. And then yung pinakang third table ko dyan is yung order. Na kung saan yung order, siya yung pinakang naging junction table. Or parang siya yung naging way para magkaroon ng connection yung dalawa. Yung customer and then product. So which is both primary key ng customer at ng product nandito rin dun sa order table natin na nagsaserve nga as foreign key. So ayan, product ID, so galing siya dito sa table ng product. Customer ID, so galing siya dito sa table ng customer. So that is the many-to-many relationship. Okay? And then last one is the one-to-one relationship. So wherein a row in table A can have no more than one matching row in table B and then vice versa. Or kumbaga, both sides take isang record lang yung magmamatch sa kanila. Kaya one-to-one relationship. So this type of relationship is not common because most of information related in this way would be all in one table. So hindi na talaga masyadong ginagamit itong ganitong klase ng data relationship. So kapag ganyan, kung one-to-one, so one table na lang din ang gawin mo kung ganun lang naman. Pero kung let's say one-to-many talaga yung relationship, many-to-many, so multiple tables talaga siya. Or you're working with multiple tables. Okay? So also, why should we create table relationships? Bakit ba importante na magkaroon ng data relationship yung bawat table natin? Lalo na kapag two or more. So to work with records from more than one table, you often must create a query that joins the table. So yun nga, kapag nag-querying tayo ng multiple tables, so tulad ng ginawa ko last time, yun nga, sa last time, one table pala yung query ko. So paano kapag dalawa na yung i-query? Let's say, magre-retrieve ka ng multiple records from different tables. So kailangan alam mo yung relationships nung dalawang table na yun. Okay? So one-to-one ba yun? One-to-many ba yun? Or many-to-many? And then also, the query works by matching the values in the primary key field on the first table with the foreign key field in the second table. So yun nga, pwede tayong mag-match ng records from different table by using the primary key and then the foreign key from other table. So when you design a form or report also, wala pa naman tayo dyan sa mga susunod na discussion. So MS Access uses information it gathers from the table relationship you have already defined to present you with informed choices and to pre-populate property settings with appropriate default values. Okay? And then also, when you design a database, you divide your information into tables. So each of which has a primary key and then add foreign keys to related tables that reference those primary keys. So, ayan. Kapag meron ka naman multiple tables, ayan. So, siyempre, dinivide mo yung mga information, split mo sila into different tables. So, siyempre, possible na merong mga relasyon yon or there are relationship. So, pagko-connect-connecta siya. Okay, using the, yun nga, primary and foreign key. So this foreign key to primary key pairings form the basis of table relationships and multi-table queries.
Okay, so for example, so paano ba mag-create ng table relationship? So wait lang. Ito nga, meron akong tatlo ditong table. Though nagawan ko na siya, so ulitin ko na lang ulit. So delete ko lang muna yung existing relationship na meron na. Ay, naka-hide pala. Anyway. So, na-close na. Okay, so ganito po. If you're going to create a relationship, just go to the database tool tab. Ayan po. So, database tool tab. And then look for relationship. And then after nyan, show table nyo kapag hindi automatic nag-appear yung isang window kung saan tayo magsaselect ng table. So, click nyo lang tong show table. And then after nyan, so dito sa show table, dyan natin nasa-select yung mga tables na related sa isa't isa or ipagkoconnect-connecta natin. So which is we have the customer, the orders, and then the product table. So close ko na lang. So yun nga lang, may na-create na ako dito. So delete ko lang muna. So connected na kasi. So ayan. So ito na yung so yun yung tatlong table natin, customer, order, and then product. So now, so what if we want to connect the customer table papunta dito sa orders table para makuha yung primary key papunta sa table ng orders na magiging foreign key. Okay? So itong unang dalawa yung pagkokonektahin. So punta dito sa edit relationship. So may go open dito na dialog box. Then after nyan, click nyo yung create new. Okay? After clicking that, so kailangan natin ilagay dito yung dalawang table na pagkokonektahin. Wait. Ayan po. So sabi ko, di ba, itong customer table, I'm going to connect it to the orders table. So ibig sabihin, sa left table, ang ilalagay natin is yung pangalan ng first table natin, yung customer. Okay? And then sa baba niya, left column name. So dito sa left column name, ang ilalagay nyo lang is yung pinakang primary key nung table na yon. So ano bang primary key nitong table na customer? Sa tingin nyo? Customer ID. Okay, so tama. Customer ID. So again po, pag sinabing primary key, ito yung pinakang unique identifier ng bawat records. So alam niyo naman siguro pag sinabing unique identifier, yung talagang walang kaparehas na siya lang yung tanging may ganong klase ng data. So commonly, yung ID. Okay? And the next, so sa second table natin or sa right table, so ilalagay natin dyan kung saan natin i-connect yung first table. So which is dito sa table ng orders. Select natin yon. And then dito sa right column name, so dito natin ilalagay yung foreign key ng customer table. So ano ba dito yung foreign key ng customer table? Foreign key not primary key. So tingin nyo. Ano yung foreign key dito? Product ID, sir. Ano po? Product ID po. Product ID ba? Order ID po. No. Customer ID rin, sir. Customer ID. Wala na ibang choice. So customer ID. Bakit customer ID? Kasi nga ito yung magiging connection ng dalawang table. Okay? So ibig sabihin, customer ID na yan sa orders. So magdi-define siya kung sino yung customer na nandito. Okay, sa list ng customer table. So kailangan both pareha sila. So ito, that is the primary key, and this one is the foreign key. Galing dito sa customer table. Kaya nga foreign din. Okay? Ginamit sa ibang table. So, parang ng ibang bansa ka. Okay? So after that, just click OK. And then, ayan na. So same sila. So first, ito yung sa first table natin, which is the primary key. Then sa second table, which is the foreign key. And then just click create. Okay? So after clicking create, ayan na po. So connected na silang dalawa. So meron na silang tinatawag na relationship or as of now, one-to-many relationship. Okay? Next. So ito namang table ng product. I-connect din sa orders. Kasi meron tayo ditong foreign key ng product. So ganun lang ulit yung proseso.
So click nyo yung edit relationship and then create new. Next, select natin yung table or yung first table kung alin yung i-connect natin, so which is yung product. Select natin yung table ng product. And then, yung primary key, yung table ng product, which is the product ID. And then next, so sa second table or right table natin, saan i-connect? So, syempre sa orders table. And then, ano yung foreign key? Ano yung magiging foreign key dito sa right table? Product ID po. Product ID. Product ID po. Okay na lagi, dapat match sila parehas. Just, and then after nyan, just click OK. And then create. Okay? So, ayan na po. So, that's it. Ganun lang yung pag-create ng relationships between multiple tables. So, kaya nga, pagbabalikan natin yung table, automatic, ayan. Ayan. So, connected na yung table natin, nitong, yung customer table natin dito sa orders table. So, kapag click natin yung plus button, nakikita natin yung mga transactions ng bawat isang customer. Okay? So, ganun din sa table ng product pala. Sa table naman ng product, connected na rin siya sa table ng orders using the foreign key. Ayan po yun. So, automatic, pag click natin tong plus button, so mag-a-appear din dito yung mga transactions na nangyari or ginawa on that specific product. So, kasama na rin syempre yung pinakang ID ng customer. Okay? So, Sir, question. yes po. Yung sheet mo dyan sa TBL product sa TBL orders, yung raw data mo dyan, sir, kinreate mo lang yan. Kinreate natin yan. Okay, tapos yung TBL customer, yung mga sheet na yan, tatlong sheet yung customer product orders, lahat yan na raw data, kinreate natin. And then, nag-create lang tayo ng relationship para kung halimbawang para magkaroon ng connection between itong tatlong to. Tama ba, sir? Yes po, tama. So, lahat Para ng mag-auto-sync. Tapos, let's say, magkaroon ng duplicate, magkaroon ng message na a next relationship exists already. Kung halimbawa. Dito sa dalawang table natin, ang customer and then product, hindi na siya magkakaroon ng redundancy of data. So, syempre, kung may data na itong si customer, let's say kung may record na siya ng itong si customer natin, ang pangalan niya, so hindi na magkakaroon ulit ng pangalan na Jerry sa mga susunod na record. Tapos sa relationship na tab na yun, nag-create ka ng relationship dyan, automatic, ang interface yan ganyan, lalabas yung tatlong rectangular na yan. Tapos pag nag-click ka doon sa table customer, magiging inform na siya ng parang table. Yes. Tama po ba? Okay po. Thank you. Okay. So, ayan po. So, pero syempre, kapag ano naman, let's say, yung isang application na ginawa niya, let's say, gumawa ka ng application sa VB.net, if you're familiar with that, and then you're going to connect it dito sa Microsoft Access. So, hindi na natin kailangan pang i-define yung mismong relationship dito sa Microsoft Access. So, gagawin na yun through codings. So, yun nga lang, kumbaga, logical na or you're going to think na lang kung paano ba yung magiging relationship ng bawat tables na i-create mo. Ito naman, pinakita ko lang yung pag-create ng table if you're going to use the Microsoft Access as, ito yung pinakang interface ng pagre-record ng data. Pero kung gagamit kayo ng ibang applications, so may iba pang way yun. Okay, so papakita ko naman yan sa pagdating natin ng querying or SQL din, Structured Query Language. Okay? Any questions?